Alright, ngayon paparinig ko sa inyo yung tunog. Okay, apak, preno. Bitaw. Ay, naririnig niyo ba? Okay, apak. Bitaw. Okay, mas malakas dito sa kabila. Apak. Bitaw. So, ayan, lakas, diba? Apak. Bitaw. Okay, yung mga gantong issue is very familiar ba sa mga gantong EcoSport. So, tara, gawin na natin. For this, so meron tayo ngayong i-vlog na Ford EcoSport na kung mapapansin nyo, very familiar tong issue na to sa mga gantong model ng EcoSport. Alright, ito yung Ford EcoSport na titanium keyless entry. Alright, ang pag-uusapan natin ngayon is yung about sa kanyang squeaky noise or squeaky sound. Okay, usually maririnig ito sa mga gantong modelo ng EcoSport. Ganda ng tugtog. Alright, so itong issue natin is yung kapag nagbe-brake ka, yung may sumisipol na yung may gumagano parang may sumisit sa'yo. Ayun o, every time na sumisit na may mareno ka, okay, apakan natin yung brake. Naririnig nyo? Narinig nyo? Ayun o. Okay, yun yung isa-solve natin ngayon. Abangan nyo. Alright, i-video ko. After nito, i-video ko para makita nyo kung paano siya i-fix nang hindi mo kailangan pumunta ng talyer. Alright, ulitin ko. Si Ford ID rin, overuse lang. Pagtanggal ng drum, gumamit ako ng bolt or allen na kasinlaki ng number 12 para pasok ko rito. Kasi yung ating brake drum is ano na, masikip na, kumbaga nag-stack up na. Ayan, ako ginamit ko lang kung anong meron dito sa bahay. Pwede nyo rin gawin kung nandiyan na kayo sa loob ng bahay. Ayan, tanggalan natin yung drum. So sa gantong issue, ito yung umiingay. Itong part na to. Mapapansin mo siya yung may parang kalawang dyan, ayun o. Siya yan. Kung gagawin natin, aangatin natin yan, linisin na rin at the same time para mawala na yung tunog. Alright, so, tara, abangan nyo. Alright, linis time tayo. Yung bomb nyo. Alright. So yung portion na may kalawang kayo na, yun ang lalagyan natin ng grasa. Kasi doon lang naman ang gagaling yung squeaky noise. Paglagay ng grasa, konting-konti lang kasi baka pumunta naman sa brake shoe. Actually, may nilalagay talaga itong rubber grease kung tawagin. Pero kung wala kayong rubber grease, pwede naman yung ordinary ng grasa. Huwag lang marami.
Nasa usually sa ganitong EcoSport, ito talaga yung nagiging problema. O yung iba naiirita. Alright. Tapos na. Tapos yung mga sobrang grasa, punasan din natin. So dito ko nga pala nilagay yung grasa. Yan yung mga greasing point ko. Ito, tsaka ito. So yung dalawa na yan. So tara. Punasan lang natin yung mga sobrang grasa. Procedure, tatanggalin natin yung SS pin ginamit natin. Ayan. Ito yung pinakang puller kasi ng drum brake. Kaya ang drum brake meron tornilyo yan na number 12. Kahit ano sakyan meron yan. Toyota, Nissan, Ford, and makikita kayong ganito. Ayan o. Itong butas na to. Ito naman yung sa lock nya. Ito naman yung butas ng stud. Alright, so ayan. Balik na natin. Malinis na lahat. All goods. Alright, balik na natin yung lock. Na balik natin ang gulong. Ito daw po dahilan. Ang dalawang to. Kasi nung nilipat. Nagbablog ako eh. Wait lang, patapusin niyo muna ako. Nagbablog ko pala. Sorry kuya. May pasok bukas. Oo, sige. Okay, all goods na. Wala natin. Ready for all goods. Double check nila ng tight ng gulong.
Alright, for the ito. Natapos na natin yung ating DIY for today. At medyo pinawisan ako ng konti. Nainit na kasi. So tara, ang problema ko dati is pag nagbe-brake ako is may squeaky sound. Alright, every time na i-release ko ang preno may squeaky sound. Ngayon, meron pa ba? Oh, smooth na. Wala ka na narinig na. Wala na. So dati meron siya. So ngayon, hindi mo na kailangan pumunta ng suki mong shop o suki mong mekaniko. Kahit ikaw, kayang-kaya mo nang i-DIY yung mga gantong simpleng problema. Alright, muli, ulitin ko, si Ford Edison, overuse lang. Maraming salamat mga Fordy.